Sa may Mapandan, Pangasinan naman po, mariing pinabulaanan po ng Municipal Social Welfare and Development Office or MSWD at ng lokal na pamahalaan po ng Mapandan ang kumakalat sa social media na umano'y nanghihikayat sa publiko online na magpalista para sa ayuda. Ayon po sa mga isang online chat na ipinost na nanghihikayat ng isang individual sa pamamagitan po ng messenger na magpalista ng pangalan kapalit umano ng slot o pwesto para makatanggap ng ayuda mula umano sa DSWD. Sa oras na makapagpalista umano ang itinatanungan at nagbigay ito ng mga hinihingi rin ng mga requirements tulad ng numero at valid ID ay mapapasama umano ito sa listahan na mabibigyan ng 8,000 pesos na ayuda. Mariing inihayag po ng lokal na pamahalaan ng Mapandan na ito ay fake news at nagbibigay paalala sa publiko na maging mapanuri sa mga kumakalat na balita. Huwag umanong magpaatubiling magtanong sa mismong tanggapan ng kanilang local government upang maiwasan na maloko ng mga alinmang maling impormasyon. IFM News. IFM News. IFM News.